Hello mga tol, welcome to Queen Auto Repair. Mayroon tayong gawin na isang 6M70 low power, tapos matigas ng papaandarin mga tol. Tsaka diretso na tayo. Yung tinanggalan natin ng mga kasama natin na tropa. Yung 6M70 na double EGR na painumin muna nila bago umandar, pero ngayon kahit anong painom ayaw na talaga mga tol. Kaya check natin to mga tol kung anong dahilan, kung anong problema. Ngayon tapusin nyo lang video mga tol kung anong problema natin na yung dati daw umandar nito, akyat baba yung idol kahit na hindi ginalaw yung idol control niya. Tsaka yung makina nito mga tol, palyado yung andar para daw barko na parang dalawa o tatlo yung injector na hindi gumagana, kaya lalagubog yung andar ng makina niya mga tol. Yan, tingnan natin. Ito, habang ini-scan natin to siya mga tol, papakita ko sa inyo yung diagnostic report niya na nakuha natin sa scanner mga tol. Kasi malayo naman, wala namang ganong related sa injector, pero kasi yung 6M70 kasi wag kahit palyado yan, malambot lang talagang papaandarin. Pero ito ayaw na talaga kahit anong painom daw ng pakate nila mga tol. Yan mga tol, yung tinanggal ko, yun diyan sila maglagay ng pangkate. Ngayon, kung nakita nyo, yan, may butas na yan. Diyan nilalagay yung contact cleaner para aandar yung makina mga tol. Ngayon, kahit anong gawin na nila, ayaw na talagang umandar. Kaya tinanggal natin yung injector. Habang matapos natin yung ginawa nila, video-videohan muna natin yung mga tropa pips natin para sa pagtanggal ng valve cover, para matapos yan ma-check natin yung injector ba't ayaw siyang umandar kahit anong kate mga tol. Ano ba ako tong sa YouTube tong kuan katong ang pick up nga kuan. Pila na kabulang kate-kate nila ni boss? Wala pa bulan. Pero paandar kate yun. Agi lang kuan, kati-kati rin kuan. Ay panahon po na dili sa katiyon, manda sa diya. Panahon na katiyon niya. Anak mandar. Oh, mandar. Kaya start nimo, pwede na po sa dili katiyon. Sumat-sumat ba? Hard starting say. Ita na. Tinanggal pa ng valve cover. Yan mga tol, nilinis na namin. Ibalik na namin yung injector. Ilang leak, ter? Tatlo? Tatlong back leak. Pinalitan ng valve. Ito naman yung partner namin, si Mr. Isbirhil. Hoy, mga kabirds, nandito na ako. Nagbabalik. Nilinis muna natin. Sila muna doon maggagawa mga tol dahil mahirap umakyat. Dahil magumpugan yung tatlo, dalawa lang sila. Muna dyan, tayo dito muna sa baba. Coming pa si kuan. Chill muna tayo dito mga tol. Itong trouble nito mga tol, 6M70 yung una, nagpahinang sila dito sa chassis. Ngayon, ang ginawa nila, tinanggal nila yung battery, saka yung procedure nila dito, tinanggal nila yung ECU daw, yung mga konektor. Ngayon, yung natapos ng mag-welding sila mga tol, binalik nila. Yung pinaandar, ayaw ng, umaandar pero kaso walang RPM. Ngayon, ang ginawa nila, wala nang RPM tuloy, yung tinanggal yung sakit sa ECU. Tinanggal nila, wala na daw. Ngayon, yung ibinalik nila, tinanggal nila ulit yung battery, saka kumbaga nireset. Tapos binalik, ayaw na. Di na mandar.
Wala na daw, ayaw na. Kaya tinanggal natin yung injector. Dahil dati, yung history nito, kati-kati lang bago mag-start. Kaya, kine-check natin yung injector. May 3 valve na pinalitan natin. Kahit gano'n pa na, 3 valve pa rin napalitan. Andar pa rin yan mga tol. Kaso, palyado tsaka low power. Ngayon mga tol, update ko kayo maya-maya. So yan, driver. Cuatro. Nadrin 5. Five. Nalagyan na natin ng cover. Ito. Nilinisan natin yung sakit papunta doon sa taas. Tsaka yung sakit doon sa ICU, ganun din. Lagyan natin ng contact liner mga tol. Para mawala yung mga dumi. Lock na natin. Higpit na lang sa valve cover mga tol, abang-abang lang. Papanda rin natin, subukan kung mayroon bang pag-asa. Pag umanog tagay, tagay, umagayo, tubilan na kabayo para itubudagan. Mga tol, tubil o kabayo. Ano? Iniskan natin siya kahapon mga tol. Yan kung nakita. Yun ang ano niya, error. Yung iba naman, ito ayaw mabura kahapon. Kasi alanganin tayo sa oras. Kaya nakita nyo kahapon, tinanggal natin yung injector dahil low power. Tapos yung pinaandar natin siya, yung idle niya mga tol ay hindi permis. Kumbaga akyat baba siya. So itong RPM na ito, hindi gaya ngayon na akyat baba. Nag-permis na dati, angat siya dito hanggang dito sa G's, tapos balik na naman sa 5 tapos akyat. Ngayon ang ginawa natin mga tol, kung nakita nyo yung wire na yan mga tol, kadugtong yan dito sa idle control yan. Kung nakita nyo yan, kuha tayong flashlight yan. Kung nakita nyo, yan ang control niya. Ngayon hindi kasi kung nakita nyo, nakasabay yan dito. Yung ginawa natin, binalik siya natin sa ground. Yan kung nakita nyo. Yan, binalik natin yan. Ngayon, pagbalik natin, kasi yan ang
body ground niya, eh gumanda na yung andar, tsaka ito bumalik na yung ano niya, yung bumalik yung madelete pala yung error code niya. Ngayon na papakita ko sa inyo na wala na siyang code. I-scan natin mga tol, ha. Yung ano niya, balik natin. Yan, transmission, Euro 3. Wala na siyang code ng mga tol. Yun lang ang problema na kaya mag-akyat baba yung minor. O, yan, kita nyo. Wala na siyang fault code. Kumbaga, okay na yung system niya. Live data tayo kung kuwan. Select all. Bastag manoy. Nayos na yung under niya mga tol. Hindi na gaya dati na ang tigas panda rin to. Hard starting. Kaya okay na siya. Yung BGT 1, 2, 3. Oh. Yun, naka-on na siya mga tol. Ayan. Kumbaga nag-function na siya mga tol. Dahil magpalit-palitan yan eh. Yan ang magbigay ng power ng makina. Kaya solve na mga tol. Saka ito partner ko si GC, ano. Yan, ito yung partner ko. Galing sa Mulabi, umuwi dito sa Iligan mga tol. Dahil tinapos itong mga ano namin, no. Meron pa kaming gagawin dito na isang unit. Dami yan nakaparada dito mga tol. Kahit umuulan, linggo, binira natin para matapos lang. Kasi nagkaumpok-umpok na yung trabaho natin. Mga tol, salamat sa inyong panonood at God bless inyong lahat at mag-drive tayo ng safety. Bye-bye.